It's me, Lodylicious, and welcome back to my channel. If you're new here, hello and welcome. Yes, mga boss, for today's video. Char lang. Nag-post ako sa aking social media account, sa aking Facebook page, ng suggestion kung ano yung magandang makeup transformation na gagawin. So, may nag-comment doon yung aking pinsan na si Francis Lod. Yan po siya. Una siyang nag-comment ng Thanos. Yes. Thanos mo ang kanyang kinoment. And sabi ko naisip ko na parang challenging. So, ang gagawin nating makeup transformation ngayon ay si Thanos. Yes, mga boss. So, no further etches. Let's start the video.
that's it for today's video. Yay! Ang tagal kong natapos. Ang tagal ko pong natapos as in. And hindi ko alam kung nagaya ko si Thanos. Parang babalo lang ni Thanos yung nagaya ko. And yun po, mga boss. Supposed to be gray to siya. Gray. Pero wala akong gray, kaya black na lang and then yellow. Na gold sana to na may shimmer and everything. Pero ito na lang yung nilagay ko kasi wala po akong gamit. Nagaya ko ba siya? Sa tingin nyo? Comment below lang po sa inyong opinion. And maybe sa susunod, mas may improve ko pa. And yun nga po. Thank you for watching mga boss. So yun nga, I hope you like this video transformation mga boss, and I hope na satisfied ko kayo. Nahirapan mo magsalita. And yun nga po, hindi ko na alam yung sasabihin ko. And don't forget po to please like, share, and subscribe to my channel, and please click the notification bell for more video updates. Please comment below po kung anong suggestion ninyo na makeup transformation, SFX makeup, and makeup tutorials, and many more makeup videos po. Until next time mga boss, thank you for watching! Bye! Shout out to my pinsan nga pala, Francis Lloyd. Pag to di nag-recruit ng aking mga subscriber, papatulfo ko to. Maraming salamat ulit mga boss. Until next time, bye-bye!